gonna discuss about the count, count A, count blank, count if, and count ifs. Okay, so we're gonna start with the count. Okay, so count, ang sabi po niya dito, this function counts the number of numeric entries in a list. Okay, so pag sinabi po nating number dito, we are referring to a, yan, positive number, negative number, date. Date is also considered as numeric entry. Yan. And then yung time, kino-consider po niya. And then itong mga decimal. So, again, let's try to use the count function equals count. Ano po gagawin natin? Press the tab. And then value 1, value 2. So, since we are going to refer to cell, okay, so just highlight this from C4 to E4. And then when you press enter, mangyayari dyan is what? Kinalculate niya na. Ang lumabas is 3, which means na itong 1, 2, 3 ay kinoconsider ni Excel as numeric value. Okay, so let's try to shift arrow down para i-apply natin uli yung ating natutunang keyboard shortcut, Control D. Ayan, para masanay po kayo, Control D. Sana hindi magbago, hindi na po nagbago. Ayan na siya. So, analyze po natin ha. So, 10, 0, 30, consider as numeric. Ito rin po, negative, 3. Date is considered as a number. Bakit po? Kung mapapansin nyo, kung ibabalik nyo siya sa general, meron siyang equivalent numeric value. Kaya kahit naka-date format siya, meron siyang numeric value. Again, here sa time, ganun din po siya. Decimal, ayan, lahat kinalculate niya. Pagdating po dito, meron tayong empty cell. Ayan. Kaya dalawa lang yung na-count niya, 10 and 30. Again, dito po sa second to the last natin, since yung D11 po natin ay consider as text, hindi po siya kinalculate. So, dalawa lang po yung nakakuha niya. Here po, ganun din po, dahil meron tayong error value. Ayan. Error value, dalawa lang po yung kinalculate. So, yan po yung count. Right? So, let's say, i-apply natin to dito again, equals count. Ayan. Apply natin to pataas. Ayan. Count. Ayan. And then, ano po yung fill right natin kung naalala nyo po? Alright. So, fill right natin is again, Control R. Apply natin. Ayan. Tapos na po. So, ang bilis, di ba po, pag may alam tayo about dun sa keyboard shortcut. So, again, kung napapansin nyo, lagi lang po ako sa start nagpo-formulate. And then, i-apply lang natin siya pababa or pakanan. So, meron tayong 3 numeric values here, meron tayong 2, and then meron tayong 0 sa ating margin. Yes, Control R, sir. Thank you. Ayan. Natutunan natin. Alright, so again, dito po tayo sa count A. So, ang sabi po ng count A ay, this function counts the number of numeric or text entries in a list. So, parang sinasabi lang niya is, kapag ang cell mo ay merong laman, automatically, ina-count niya na. Okay, so again, we're gonna apply the formula equals count A, tab, and then highlight the cells from C38 to E38. Ayan siya. And then when you press enter, boom. Ayan siya. So, kinalculate niya po ito. Ayan. So again, Shift arrow down and then Control D po natin again. Ayan. Meron na po tayong formula agad. Okay? So kung mapapansin nyo pagdating dito, let's say for example ito, burahin natin. So mapapansin nyo automatically nagbabago siya kasi wala siyang makuhang information from yung cells na nire-refer natin. Okay? So, dito, naging dalawa lang po dahil merong empty cell. Isa.
let's try to apply that one here. Okay, exams taken by each pupil equals count A, and then highlight this cell range, and then again press enter. Again, we can apply the formula, keyboard shortcut, Control D. Boom. Tapos na ang usapan. Okay, so tama po siya. Meron tayong dalawang entries dito kay Inia, kay Elaine, 2, 1, 3, tatlo. And then here, from kay Elijah, meron tayong tatlo rin. Alright? So, yun po siya. Again, here, gusto nating calculate yung mga pupils natin for lahat na nag-take ng math. And equals count A, highlight this, enter, yun, 1, 2, 3, 4, and then gusto natin i-apply siya pa kanan, shift, arrow right, and then control R, then alright, bumibilis po ba tayo? Diba? So, parang kasi na-experience nyo na parang kayo yung nandito sa harapan and then guided kayo. Diba? Pag nalaman nyo yung mga keyboard shortcut po natin, ayun, mas mapapabilis yung ano natin, yung productivity natin. Magawa po kayo ng tracker before na 1 hour dahil marunong kayo ng mag-keyboard shortcut. Maybe mas makakagawa kayo ng reports, mas mabilis. Alright? Alright, so ngayon, this time, we're gonna discuss about the Countblank. Okay, Countblank. Okay, so kung si Count A is, kumbaga, kinakount niya lahat ng mga cells na merong values, regardless kung negative siya, date ba siya, or percentage ba siya. So, yun yung ginagawa ni Count A. Si Countblank, ito yung parang kabaliktaran niya. Okay? This time naman, kinakalculate niya yung mga cells na merong blank. Okay? So, again, equals count blank. Okay? And then range. Okay? So, when you press enter, boom, dalawa. Ano yung dalawa na yun? Ito siya. 1. Okay? Siya. Automatically, kinakount niya po lahat ng blanks. So, pag dinilit natin to, ayan. Begin, tatlo na siya. Alright. Okay po ba tayo sa count blank? Again, we're gonna try here. So, teka lang. Taas natin konti. Ayan. Okay, so, votes are not yet registered. Okay, so, ibig sabihin, ika-count po natin lahat dito. Okay, so equals count blank, and then highlight the entire range. Okay, so from here, from C110 to F119, and you press enter, okay, 16. So ibig sabihin, meron pang hindi pa nagre-register. Okay, so votes for yes lang. Okay, siguro medyo ma-advance tayo about count if. Okay, so try natin, equals count if, and discuss natin later, ha. And then yung range natin, ito, still, and then criteria natin is double quote, yes, kasi lahat ng ika-count natin is lahat lang na may yes dun sa range na yan. So when you press enter, we have 14. Okay? Okay, so let's try to reveal. Okay, so pares naman siya. Alright, medyo na-advance lang po tayo sa Countif. Okay, meron pa palang no equals Countif. Again, tab, and then range. Highlight lang po natin yung range. Ito po siya. And then, comma. Kung mapapansin nyo, sa syntax again, nasa criteria na tayo. Ang hinahanap natin this time is no. Okay? Okay, so count if pa rin po tayo. Okay, so sabi dito sa ating example, okay, sige, medyo, ipipress ko yung control, tatago ko muna yung ribbon tab natin. Okay, so sabi dito sa ating example, okay, ang gusto natin ma-capture here is
lahat nung breaks. So, let's say meron tayong item, di ba? Gusto natin sa range na to, makuha natin lahat lang ng breaks. Okay, ilan ba siya? Ilan ba yung breaks na nag-appear dito? So, pansin lang natin, meron tayong 1, 2, yan. So, dalawa lang breaks natin. So, paano natin siya i-apply? Again, equals count if, dahil meron na tayong condition. Later on, count if discuss natin. Count if, pag isa lang po yung ating criteria. So, try natin. Range po natin ito. Right? And then press comma. Ano yung criteria po natin? Breaks. So, let's say breaks. Okay? Enter. So, meaning, meron tayong dalawa. 1, 2. Okay? Again, sa tires naman, we're gonna do the same. Equals count if range, comma, double quote, tires. Enter. So, meron tayong tires na tatlo. 1, 2, 3. Okay? Automatically, kinount po niya. Okay, so, how many items cost na nagko-cost ng $100 or above? Okay, so paano natin siya gagawin? Okay, so sabi niya dito 100 and above. Okay, and okay, equals count if, yan, range, comma, this time gagamit na po tayo ng greater than or equal. Yan, greater than or equal para masabi natin na greater than or equal to 100. So, ganito po yung pagsiset niya. Kasi pag nilagay mo lang 100, hahanapin lang niya po yung exactly 100. Pero dahil ang condition po natin is to check for greater than or equal to 100, kailangan natin tong operator na to. Yan, greater than or equal to, enter, 5. So, let's say, meron tayong 150, 300, 200, 100, and 250. Ayan. Kung mapapansin nyo, ang count natin is total of 5. Okay? Alright. So, ganun po siya. Okay. What if kung mag-refer naman po tayo to a single cell? So, let's say, here, service. Okay? So, kung mapapansin natin itong service na to, pwede natin siyang palitan. Okay? Kasi dito, dun sa unang example natin, nagkaroon tayo ng fixed value breaks. But this time, we're gonna refer to this one. To this cell E143. So, I'm gonna do that. Okay, again, equals count if tab, range, okay, range, and then comma, and then select the cell. Ayan, E143, E143. Ito siya, nakatago lang. And then when you press enter, ayan, dalawa. So, ilan yung service natin? Dalawa. Okay? What if kung palitan natin to? Clutch. Ayan, 1 na lang. Ayan, automatically, nagbago siya, nag-count siya dun sa range natin ng clutch. Ayan, isa lang. Again, kung papalitan natin ng window, ayan, automatically, nagka-count na po siya. So, mas flexible po pag ganito yung gagawin nyo po. Pero, again, depends on the situation, sa scenario nyo po. Depende rin sa dito. Alright, so we're gonna reveal the answer. Let's check kung parehas po. Ayan. Ayan po. So, yan ang maganda kasi dito sa template natin. Meron tayong guide. Okay, so just in case na hindi nyo po nagawa yung desired output nyo, pwede po kayong mag-refer to this one and then yun, mag-guide po. Alright, so this time ang gagawin po natin is using Countifs. So sabi naman sa Countifs, kapag yung nag-apply siya sa applies criteria to cells across multiple ranges and counts the number of times all criteria that are met. Okay, which means that in here, sa ating example,
ang gusto natin is ma-count natin lahat ng staff, level natin, staff, na sumagot ng yes. Remember that, hindi natin siya gagawin manually. Diba? Manual counting. Diba? And if you remember na pinag-aralan po natin yung dollar sign kanina, yung pag-apply ng dollar sign. And then, kung naalala nyo po, na-mention ko rin po kanina na once lang din po tayo magpa-formulate. And then, gagawin natin is to apply that fill down or fill right. Okay? So, paano natin siya gagawin? Using Countifs, try natin. Alright. So, equals Countifs. Yan. Sabi niya, criteria range. And then yung kasunod niya, criteria. So, which means na sa range na to, maghahanap tayo ng criteria. Alright? So, kunyari ito. Here, sa level natin, staff. Yan. Staff. And then criteria. Pero bago tayo mag-proceed dun sa criteria, remember that ang objective natin dito is to apply the formula across dun sa ating table. Diba? So, kung gagawin natin yan, let's say, hindi tayo maglalagay ng dollar sign or hindi natin siya i-fix. Let's say, criteria. Ang criteria natin is, let's say, itong staff. Isa lang muna ang criteria. Okay? So, kunyari, i-apply natin siya, pag ganyan. Kung titingnan natin siya, parang may sagot naman. Parang tama naman siya. Right? Pero, if you're gonna look at the range, let's say here, sa no, ayan. When you press F2, ayan, tama po siya. Nagre-refer po siya dito at saka dito. Pag move natin sa no, F2, press F2, kung mapapansin nyo, tama naman po siya. Tama po ba? Yan ang question. Kasi, kanina, nagre-refer tayo dito sa staff, dito sa level, and then, we're looking for the staff. Pero dahil nag-move tayo at hindi tayo nag-fix, ang mangyayari dyan is mag-increment din po yung ating formula. Mag-increment siya ng isa, pa kanan or pababa. So, nagdagdag siya. Manager, when you press F2, kung mapapansin nyo, bumaba rin yung ating range, which is mali na po, di ba? So, again, H164 medyo tama po, pero pagdating natin sa no, ayan, mali na. Remember, ng objective lang natin is level, looking at the level, and then yung staff niya. Ay, itong level, ano niya. Dito sa range na to, we're looking for this staff level and staff manager level. Okay? So, we're gonna remove this na para itama na natin to. Okay, equals Countifs, criteria, range. So, ito lang ang technique dyan. Okay? Pag mag-apply ka ng formula pababa, pa kanan, make sure or maging habit, make it a habit na i-fix natin yung range natin. So, paano natin malalaman na we're talking about range? Ito lang po siya. Kung mapapansin niyo sa ating formula, yan, kung mapapansin niyo sa ating formula, meron tayong colon. Yeah? Which means na we are referring to a to a range. Diba? So, when you press F4, ayan, automatically, nagdagdag na naman siya ng dollar sign. Diba? Pag in-apply ko ulit ng ayan, dollar sign, then comma, ang criteria natin sa staff, sa range na to, we're looking for the staff. So, ang range natin is itong nandito siya, nakatago siya, H163. Okay, nandito yung ano natin. Yan. H163, again, kasi i-apply natin siya, di ba? Pag in-apply natin siya sa next column, dapat hindi siya mag-increment. Dapat referring pa rin po siya dun sa H natin. So again, kung maalala nyo, ayan, magpe-press tayo ng F4, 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 hanggang makuha natin itong mixed cell reference. Ang ilalak lang po natin is yung column H. Right? Kasi kapag in-apply din po natin yung dollar sign dito sa row, ang mangyayari dyan is referring lang, magiging absolute cell reference po tayo. So, pag in-apply natin, laging H163. So, kailangan mag-apply din siya sa manager. Right? And then, comma, criteria range 2, which means we're gonna look for the yes and no.
Again, dahil range po siya, automatically, yan mo siya. I-fix mo agad siya. Okay? Comma, and then criteria 2, ito. Again, dahil ang hinahanap natin is yes or no, dapat i-lock natin yung row 162. Again, when you press F4, ayan, ito siya. Nilalock natin yung row 162. Mapapansin nyo, hindi natin nilock to. Itong I column kasi pag in-apply natin dito sa J, ang mangyayari dyan, ito pa rin yung kinocall niya. Okay, so let's say we have staff, yes, isa, dalawa, tatlo. Okay, so isang beses lang tayo nag-formula, drag natin siya pababa. So mapapansin nyo, wala tayong staff na nag-say no. Ayan, wala tayong staff na nag-say no. And then yung manager natin, isa. Ayan, manager yes natin, isa. Ito siya. And manager no natin, dalawa. So, tama na siya. So, kahit i-press F2 mo siya dito, here. Ayan, tama lahat ng kinocall niyang cell range at cell reference. Okay, so, ang dami natin natutunan dito sa part na to. So, first is that, paano natin i-apply yung $sign. Okay? Paano natin gamitin si Countif. Okay? So, na-make sure natin na hindi gumalaw yung mga data natin. Tama yung nire-refer nating range. Okay? And then cell reference. And then achieve natin yung desired output natin. So, once lang tayo nag-formulate, dito lang sa pinakauna, and then dinrag natin. Pababa. Pakanan. Okay, so let's try to reveal this. So, kung gusto nyo siyang pag-practicean, ayan, pwede nyo gamitin po yan, itong ano natin. Okay?